Pinoy Bus Driver TV. Webes na nga po nung July 18. Dito pa rin sa Pinando, si partner ko nagbili ng huli sa lang. Buo na binili niya, pugsita tayo para pagdating dito, salpang na lang. Wala tayong mahanap dito sa naga, may pugsit. Sa mga parehas na muli. Sa BS-106. Ayun o, sa driver tayo. Ayan po. Bukas darating yun mag-ugat, sasakay yun si partner ko. Ang gagawin natin dito, paglaba natin ng kortina, aming kabuksit. Paglaba natin sa kortina. Ito na, aming kabuksit. Gabi na. Kasi natulog pa tayo kanina, pahinga mo na. Kung tayo maglaba natin sa kortina. Eksakto alas 7 na aming kabuksit na gabi yun. Buksit na tayo. Kailangan tagal ng relo para di masira. Maglaba na tayo. Ayan o, babaklasin natin lahat yan. Ay, ako lang pala magbaklas. Hindi kayo kasama. Babaklasin yan, may kubukset. Baklasin ko yan ha. Hindi ko na-video ako baklas. Hindi matagal ang video. Alam niyo naman yan. Dati pa may video na ako dyan, magbaklas. Yan, lahat yan. Babaklasin yan lahat ng kortina. At lalabahan ko. Kasi amoy utot na yan. Amoy utot na yan, may kapugsit. Pati ito, kasama yan sa paglabad sa kortina dyan. Umpisa na natin. Bukas pa tayo matatapos dito sa paggawa ng muli. Kasi darating pa lang yung muli mamaya, galing ng Pasay. Si partner, siya na ang nagpunta doon. Ako naman iwan doon sa bus. Ayan, labahan natin yan lahat. Pati doon, may kapuksit. Lahat yan, pati sa higaan. Basta pag naglabada ako, kasama na lahat yan, may kapuksit. Walang matitirang labahan dyan. Lahat yan, babaklasin natin yan. Ating kapit. Ito. Umpisahin natin. Si partner ko. Mamaya pa yung araw darating, galing ng Pasay, bumili ng mulye, assembly na mag-set, buo na lahat yun, puro bago. Kaya, dapat talaga pag nagpalit ng mulye, may kapag-set. Halimbawa, nabalian ng dalawa. Lahat dapat yan palitan. Hindi yung nabali lang palitan. Kasi nga, baka sunod buwan, yun naman ang mabali, yung luma naman. Kaya, panay gawa. Tapos maganda, pagka nabali na yung isa, o dalawa, pag nagpalitan ng dalawa, una palitan para sabay-sabay na puro bago. Pugsit rin, kasi ang nalagas dyan, ang nabali dyan, yung mga dahon, mga luma yun eh. Ang mga bago doon, yung madre sa segunda. Kaya ang segunda sa madre, isa yung hindi nabali. Ang nabali, ang napuputol, yung mga dahon na pababa. Yung 6 piraso. Kasi 8 yan eh. Ang natira, yung madre sa segunda. Kaya papalitan din natin yung segunda madre kahit hindi nabali. Dahil may laman na rin yan. Sa sunod naman biyahe, yun naman ang mabali. Magkawa na naman tayo ng muli. Pumsito tayo. Kaya yun ang pinag-isipan ko. Dapat talaga pag nagbalit lahat na. Kasi karon din, kung mapalitan yung sa baba, yung naputol, ang sunod mabali niyan, yun naman yung yung luma, yung segunda madre naman. Kaya dapat palitan na lang. Yan ang pupaklasin ko ha. Na kortina, lahat ng kortina sa bus. Kasi amoy utot na yan sa ating pasahero. Kaya galabahan natin. Hindi lang utot. Pati alikabok yan, alikabok na yan. Pero, baklasin ko lahat yan. Yan o.
Pati doon sa kabila. Baklasin niya lahat yan. Eh. Kaya matagal ang trabaho ito. Baklasin at ikabit pagkatapos laba. Pati doon sa tulugan. Yan. Ito. Baklas yan. Yan ang tulugan namin, oh. Yan, oh. Yan. Tulugan. Yan. Babaklasin din yan. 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 Lalabanin yan. Kasama yan. Diba? Hindi pwedeng hindi kasama yan. Pugsitay. Yan. Oh. Apoy ito yan. Apoy ito yan sa pasero. Pugsitay. Kaya matrabaho. Matrabaho ito kasi babaklasin tapos labay, kapitan ng van. Pugsitay. Okay na, pagpisit. Palinis na, baklas na yung mga kortina. Pugsitay. Ano ito pagpisit ha? Ito. Ayan o. Wala na. Wala na ang kortina. Baklas sa lahat ito. Sa isang side, 12 piraso yan. Doon sa kabila naman, 12 rin sa kaliwa. Pero, 12 piraso yan, bawat kabilaan. Kaya, matrabaho, may kabusit, matrabaho. Kaya, hindi ko ginagawa yan pagka medyo pagod pa tayo. Ginagawa ko yan pagka mahaba ng pahinga ng katawan natin. Kasi nga, matrabaho ito, may kapusit, magtatanggal ka, tapos magkabit. Kaya, kailangan bigyan natin ng mahaba oras. Matagal ko ng plano na labahan ito, kaya lang, bit-bit tayo eh. Kaya hindi na makapaglaba. Kasi pagod pa. Eh, mahaba ng pahinga natin dito sa Bicol, San Fernando. Lunes pa tayo dito eh. Lunes, Martes, Lunes, Webis. Panay ang hingay ako, tulog. Kaya ito, ganado na ako, ginanahan na ako magtrabaho. Kasi nakakaba ko dito may pusit. Nakakatapa dito trabaho ito. Dahil ganito, ito. Yan o. Magbabaklas ka ba yan? Magbabaklas ka dyan. Dyan sa bitana. Tapos tatanggalin mo itong mga hook. Kasi masusugatan ka nito pag hindi mo tanggalan to. Sugatan na nga ako eh, pagtanggal oh. Sugatan nga oh. Lahat yan, bawat isang kortina dyan, 5 piraso yan ang hook dyan. Kaya lahat yan, may, tatanggalin mo yan, tapos tapos laba, pag ikabit mo na naman yan, pugsit natin. Kaya madaming trabaho, may pugsit ito. Madami itong trabaho, kaya ito naman, buklasin naman natin ito. Buklasin naman natin ito. Matrabaho nito kasi nga ako. Tanggalin mo yan. Buksin rin. Kaya, hindi ito basta-basta. Nakakatama din ito trabahoin mag-busit kung pagod ka pa. Pero kung ganado ako, ayan, titirahin ko yan, buksin natin. Lilisin natin ang ating higaan dito. Yan. Punasan natin yung mga alikabok dyan, oh. Sa higaan. Kung si Toteng. Yan. Punasan natin yan. Lilisin natin. Grabe na ang alikabok yung gusto. Grabe rin ang alikabok. Kung si Toteng, kaya punasan natin yan. Kailangan ng silat nito pag umpis ito. Silat na naman ito, kailangan. Umpis ito ting. Lumulusot ng tubig, umpis sa aircon.
Panas. Busit rin. Tabaw tayo, tabaw. Yan. Halika po, buksit. Tanggal ka. Kailangan na silat nito. Buksit rin. Ano? Tutubig na yung airport. Buksit ito. Subang lamig, tutubig na. Buksit rin. Okay, so right tabi kong sit, malinis na pagsit at heng. Malinis naman ating higaan, mga pagsit. Yan, nabubuhis na yung aircon, oh. Nagtutubig na sa labas. Ay, tabi kong sit, oh. Malinis na yan, pagsit. Yan, ang barig. So, tingnan mo. Oh. Baitim, mga pagsit, baitim. Buksit na sa'yo. Ayan na, buksit. Mag-umpisa na tayo maglaba. Ayan, 4 na daw na yan. Saka 4 na Ariel. Buksit na sa'yo. Ayan. May sabon na yan, buksit. Umpisahin na natin yung kadami-dami ng bali lahat yan. 12-12, 24. Pati yung kortina sa windshield, 23. Abit size, buksit. So, para di ka mapagod paglaba, ganito. Apakam lang yan, buksit. Oh. Yan lang buksit. Diskarte lang yan, buksit. Walang laundry. Wala yung laundry yan dito. Pwede ba tayo magpa-laundry? Resibuhan lang. Kaya lang, malayo yung laundry yan. Bukas pa yun. Matagal pa makuha. Sabay gustutan puti. Ayos na po siya tayo. So, mga alikapukang naman to. Pusit tayo. Ayan o. Hindi ka mukha niyang pusit. Grabe na hindi mo. Grabe na hindi pusit. Pusit na sa'yo. Gumaya lang ako. May ginayaan ako itong maglaba, Mr. Para lang nagkaroon ito ng palay. Pwede ko tanong. Gusto ba konti kung sintay? Okay sa white, pusit. May ilagay doon. Lawan, pusit na tayo. Okay sa white. Ganito lang ang diskarte niya, yung pusit. Ganito lang ang pusit, ang diskarte. Oh. Ito yung gulot lang yan. Pusit na tayo. Tanggal ang amoy utot. Amoy utot sa amoy pangalikabok. Amoy panis. Tanggal ang utot. Kung sinateng. Kung sa white, kung usit. Ano ka na kan?
Kita tayo. Item. Oh. Tatlo lang ko, ha? Tatlo lang yung isip sa isang plangana. Ayan. Oh. Option na tayo. Tututok tayo. Is that right? That's it? Oh. Shit, the bag now. Ayan po siya lang. Grabe, item ko siya, item. Oh. Tapos na tayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo lang. Itim situ, itim mo. Oh. Ayan, buset, napakadumi, no? Kung sitateng. Ang dumi po kasi. Grabe. Grabe po kasi. Grabe po kasi tayo ng dumi. Oh. Napakadumi. Kasi tayo. Ang dumi po kasi. Ang dumi po siya tayo. Magdawin na tayo, dawin. Kita tayo. Dadaw na yan, natin yan. Dadaw na yan natin.
Kita tayo. Ha! Dole. Dole yan, pusit. Dito tayo sa San Fernando, Biguset, San Fernando, Camarines Sur. Naglabada ng kortina. Awa na guys, tambay tayo dito. Magandang gabi mga Biguset. Shout out kay John Atinsa. Mabitak, Laguna. Ito mga Biguset. Katapos ko natin maglabada ako. Mag-alas 10 namin Biguset ito. Ng gabi. Paalala sa mga gusto mag-apply dito mga Biguset ha. Itong trabaho natin, baka hindi niya magustuhan to. Kasi, katulad nito, ginagawa ko, naglaba ko ng kortina. Walang sweldo ito mag-set. 10 oras tayo, 10 na gabi na. Walang sweldo ito mag-set. Ano lang to? Usa ko lang to dahil sa trabaho natin to eh. Kailangan natin malinis ang bus. Para hindi tayo mga boy ko to. Yung pati hindi tayo makapunod na likabok sa bus. Kaya kailangan linisin natin. Baka hindi ito magustuhan itong trabaho namin dito. Set. Palala ko lang sa inyo sa mga gusto mag-apply. Katulad nito, ganito tayo sa Bicol, wala tayo sa pamilya. Yung mga hindi kaya na lumayo sa pamilya, hindi pwede dito mag-set. Bakit? Masanay ka naman din. Kasi kami rito, kung hindi mo kanyang lumayo sa pamilya, hindi ka pwede. So dito, naglalabada ako dito. Pero sa damit ko, hindi ako naglalaba. May nagalaba ako yung set. Kaya ko rin bayan. Ito naman, pwede ka rin lang pa-laundry. Dali mo sa laundry, para sibuhan mo lang, isawa mo sa remit sa opisina. Kaso, labala yung laundry dito, tsaka gabi na. Kaya minsan ako lang maglalaba pag walang laundry. Na kailangan na talaga labahan ng kortina. Saka ano, pag may time pa lang, yung taas na oras ano po. Pero gawin ko. Kaya pasibangan lang dito mag-isip, pasibangan. Kailangan alagaan yung bus. Wala tayo sa oras ito mag-isip ang gawa ko. Walang sila ito mag-isip. Pero kung mga pirmado ng mga dispatcher, ng manager, sabahin mo ito, pirmahan nila yung ano, may TCR tayo na pinipirmahan. Pwede ito ba? Pero ganito, kailangan natin ako kasi ito kasi na ito na pinakabayan natin ang bus. Pinakabayan na natin ang bus ni Kabisip. Kaya hindi pwede ang ano ito, tamad-tamad. Pag tamad ka nito, may Kabisip, pwede ka lang palitan sa kapag ka. Pwede ka, wala kang permanenting bus pag medyo tamad ka. Wala lang ang bus. Patalong-talong ka. Sa extra ka lang. Lipat-lipat ka ng bus. Pagdating sa Pasay, lipat ka ng mga iba. Hindi ka marunong mag-alaga sa bus. Kailangan alaga mo yung bus mo. Hindi tayo mga kamoy. Hindi tayo mga dugyot. Kasi kung manumay lang ang bus, kaya nang basura. Wala yung isin yun. Pagkaroon ng ipisan, pagkabusit, ipisin yan. Kusa lang natin ito, kusang loob. Hindi na kailangan lang kukusan tayo ng budget. Okay lang mo budget ha.
papatayin mo natin ito. Bukasan natin ito yung kabit. Tama. Gagawin ang mekanikuhan. Ulit. Wala si partner ko dito. Nandun sa Pasay Mixed. Nandun ako. Bilis na ano. Ulit sa di masalang. Una. Saksit. Dapat pag nagpalit ng ulit, yung una. Para sabay-sabay mabalik. Hindi yung papalitan yung bali lang tapos yung balong sunod. Hindi magtatagal, mabali naman yung luma. Kaya dapat palitan lahat. Ayan, magkapusit. Isasapay pa natin to. Doon sa may kubo. Ayan o. Isang planggana sa isang ayan o. Pugsiting o. Marami yan. Pugsiting. Pugsiting. Ay, salamat pugsit. Tapos na tayo sampay. Pugsiting. Ayan o. Ayan, dito natin sampay sa kubo. Pugsiting o. Bukas mo to yun. Ayan. Kakapit na natin ang bukas. Habang gumagawa ang mekaniko sa mulye. Pugsit natin. Okay, so right namin kapugsit. Nag-iisa lang tayo dito sa kubo ngayon kasi nga ang partner ko nandun sa pupunta pa lang dito galing ng Pasay nagbili ng mulye. Ayan. Ano naman so. Si 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sino tayo? O ayan, kapugsit. Dito tayo sa loob ng ating sipaus dito sa San Fernando Conversor. Magpahinga na tayo, pugsit tayo kasi pagod na tayo maglalaba. Ayan. Nagsusolo lang tayo dito magpugsit kasi wala si partner. Ando, nagbili ng pizza. So, babalik na yun mamaya, bilang araw darating yun. Nagbili ng ano yun, nagbili ng kuwan. Pugsit tateng. Okay, so right, pagkapugsit, magpahinga na tayo. Mag-electric pa na tayo, pugsit tateng. Mag-electric pa na tayo. Pugsit tateng. Good morning, pugsit. Alas 9 ng umaga. Ito, tuyo ng ating nilabahan na kutina. Ikakabit natin ngayon. Habang sila ang mekaniko nagkakabit sa mulye. Ayan o. Tuyo namin ko pugsit o. Pugsit tateng. Tuyo na. Ang siyampay ng kagabi. Pugsit. Ito, makalamsal na tayo. Bago tayo magkabit sa kutina sa bayan ko rin. Ito ang ating mga guwapong driver. Si Casineda at si Paro Pandino. Ang taga Kapis. Matero. Saka yung isang guwapo, taga Butok, Paguliti. Si Rizos, sakay siya doon para pa Manila. Pabiyahin siya. Saka si Amiga, pangalan Amiga? Pangalan mo? Meron tayong news dito sa kanilang may kapugsit. Kami na lang, pugsit natin. Ayun, kain. Pugsit natin. Kakabitin na natin ang kortina yan ngayon, may kapugsit. Kakabitin natin ang kortina. Habang gumagawa ang ating mekaniko sa baba. Shout out sa driver ng 1836 galing Cagayan de Oro yan, magpupugsit papunta pa sa IPTX. Sila Paro Pandino saka si Castaneda.
Ito ang set. Gagamit na naman itong hook. Kaya matagal ito. Pero, sa isang kurtina, 5 hook yan. Kaya matagal gagawin. Yan, hook si Gateng. Tsagaan lang yan, hook si tsagaan. Tsaga lang. Ito lang ang set. Ikapit na natin ang kurtina. Hook si Gateng. Ayan namin yung set. Ikakapit na natin ang kurtina. Magandang gabi, Bigo Bugset. Ito, katapos na natin magkapit sa mga kurtina. Yung mga ibang gusto mag-apply ng filtran ko dyan, ito, ang trabaho natin. Bugset natin. Kung sanay kang malayo sa pamilya, kaya nyo to. Walang oras na trabaho itong maglaban ng kurtina Bugset. Tanggal baklas, tanggal baklas. Ay, tanggal kabit. Ito, tapos na magkabit to. Pero, pag lagay ng hook, pag nagtanggal ka dyan, tanggalin ng hook para di ka masukat paglaba. Ayan ang ating tulugan sa likod. Hook si Tateng. Ayan. Yan ang trabaho natin dito mag-upset. Yung mga nangarap dyan na mag-apply sa filtran ko. Yung hindi sanay sa lumayo sa pamilya, tayo dati, malapit lang tayo sa asawa, malapit lang tayo sa uwian natin sa pamilya. Kaya merong tagalaba pag uwi mo. Dito, matuto ka maglaba daming kabugset. Ayan pa, hindi pa natin nakapit yung kurtina dyan. Kulay green naman ikapit natin dyan. Yan ang sinasabi ko kabugset. Kung kaya nitong lumayo sa pamilya, ito, trabaho. Dito tayo. Kasi ako, 4 na araw na ako dito. Mula Lunes. Martes, Mikulis, Huwebes. Bernes na ngayon, Bernes. Oo. Yan ang trabaho natin dito. Set. Kaya, walang bayad dito. Yung paglaban natin dito. Kasi kusang trabaho lang natin to. Para hindi mangangamoy ang ating bus. Pwede naman tayo magpalaba. Pwede tayo magpalaba sa laundry. Kasi buwan lang. Kaya lang walang laundry dito. Malayo. Sila tayo lang magtrabaho. Kasi mahaba man ang oras natin dito. Kaya tayo lang magtrabaho. Depende lang. Sa inyo na yun. Kaya pag hindi kayo marunong maglaba sa inyo, dito matuto na kayo maglaba. Kasi nga, walang tagalaban ito. Kung magpalaba ka, may bayad naman. Tek, kagaya ko. Napapalaban lang ako ngayon kasi nga tulad niya, pay tayo. Pagod ka na, maglaba ka pa, mapasma ka. Walang sa tulog, maglaba na ka. Kaya may nagalaban na ako, kunti man o parami, kaya ba rin binibigay ko. Buksit na tayo. Okay na kami buksit, okay na? Buksit na tayo, nakapit na. Tulugan yan, tulugan. Yan, sino tayo? Ay, salamat may buksit. Tapos na rin. Alas 8 ng gabi may buksit. Buksit na tayo yan. Tapos na natin ginamit. Cortinas wizard. Alas 8 ng gabi. Yan. Kaya, ano tayo dito? Kusang trabaho lang yan.
Kasi dito tayo nanirahan sa bus. Dito lang pinakabahay natin may kabuksit. Oh. Kaya pahinga naman na tayo buksit. Pahinga na. At maghapon na tayo. Buksit na tayo. Tapos sa lahat. Oh. Tapos sa lahat. Buksit na tayo. Pahinga na tayo buksit. Wala pa dito sa Bicol.